Yun mga rides dito sa Caloocan, sa may bagong baryo. Ito sa taas, kung kuha ng drone natin mga rides, yung expressway. Ito mga rides, bandang kanan natin, papuntang Manila. Itong kalawa mga rides, papuntang norte. Ito yung bagong baryo. Kuha ng drone natin mga rides. Ito may explore. Ito natin palit para ng drone para makita yung kaganapan dito sa taas. Kuha ng drone natin mag-ride sa bagong baryo Caloocan. Ito mga ride, let's go! Yun mga rides, ito yung kuha ng drone natin dito sa Quirino Highway. Ito yung umpisa ng expressway at yung skyway dito sa boundary ng Caloocan at Quezon City. So, ito mga rides, harapan natin yung LRT. Yung napansin nyo mga rides, itong sa taas papuntang Manila. Ito yung kawila mga rides papuntang norte na skyway at expressway. Baba taas to mga rides, yung kuha natin yung expressway, skyway. Ito mga rides, git natin ng drone to mga rides para makita natin yung kaganapan dito sa taas. Kuha ng drone to mga rides. Yun mga rides, pag-ikutin natin ang drone natin dito sa barangay Unang Sigaw sa Quezon City. Ito yung kuha ng drone natin mga rides sa taas yung barangay Unang Sigaw, Quezon City. Ito mga rides naman yung taas at baba na expressway to norte. Ito mga rides, ito mga rides, ito yung kuha ng drone natin sa taas, yung bagong baryo ng bahay, mga establimento, yung mga building dito sa taas. Ito mga rides, baybayin natin to yung expressway taas sa kababa, yung skyway. Yun mga ride, ito na yung kuha ng drone natin dito sa barangay Balong Bato sa Quezon City, boundary ng Caloocan at Quezon City. Ito yung barangay Balong Bato mga rides. Kita ng drone natin mga bahay dito na may explore dito sa kabaan ng expressway sa puntang norte. Ito yung kuha ng drone mga rides.